sa next project natin. Welcome nga pala sa another vlog ko. Wala ba kayong mga kamay dyan? Anong oras na ba? Hindi ko alam kung anong oras na eh. Wow! Ay, oo nga pala. May relo nga pala ako. Sorry, hindi ko nakita. Kasi naka long sleeve pala ako. Medyo gabi na pala ngayon. Kung hindi nyo na itatanong, mahilig talaga akong magsuot ng relo. Kaso nga lang, lagi ako nawawala ng relo. Hindi ko alam kung maraming snatcher dun sa dinadaanan ko. Pagdating ko kasi dun sa trabaho ko, kaya sa school, wala na akong relo. Alright, so ngayon, papakita ko sa inyo yung mga component na pinurchase ko kanina para dun sa client ko nga na magbi-build ng isang set na computer. So, para magkaroon kayo ng mga idea or reference kung ano ba yung mga parts and component ng computer, yung mga brand, and yung pricing niya para magkaroon kayo ng idea. So, iisa-isahin natin yun. Okay? So, nandito sa gilid ko yung mga items. So, isa-isahin natin. Pakita ko sa inyo. Then, sabihin ko sa inyo yung pinaka-descriptions ng item na nabili ko. Unahin natin yung ito. AVR. Secure AVR. No? Ang purpose ng AVR, guys, pag may computer kayo, much better na lagyan nyo ng AVR. Kasi ang AVR, yung ibig sabihin ng AVR, automatic voltage regulator. So, lahat ng yung computer nyo, yung system unit and yung monitor nyo, dito nakasaksak. So, yun nga, ang purpose nito is to protect na hindi ka agad masira yung power supply ng computer. So, ito yun. So, siya yung nagre-regulate ng ng power. So, yung fuse na to, pinapalitan lang naman to, nabibili to ng 5 pesos to 10 pesos isa. So, ang kapalitan nyo lang is yung fuse. So, AVR. May mga tao hindi na gumagamit ng AVR. Nire-recta na lang nila sa extension. So, possible din naman yun. Kasi yung power supply ng computer, may fuse din naman yun. Okay? Next item. Ito. Ito. DVD writer. Alright? DVD writer. Ang brand niya is Asus DVD writer. So, Super Multi DVD writer. So, by Asus. So, ang purpose nito, syempre, reader, writer ng DVD or ng CD. So, dati usong-uso to. So, ngayon, medyo nawawala na siya, pero basically, may mga tao pa rin na gumagamit nito. So, nagre-rely pa rin yung recording nila sa DVD, then nagre-read pa rin sila ng mga DVD as media, then nag-i-store na rin sila. So, ito yung DVD writer. So, yung DVD writer na nabili natin, hindi nga lang siya naka-box. So, ang sabi sa akin, OEM to kasi parang sa isang box, sila 10 pieces, 20 pieces. So, kaya naka-plastic na lang siya. So, ang connector niya is SATA. So, okay. Yung DVD. Then, hard disk drive. So, may bumili na rin ng hard disk drive. Pag bumili kayo ng hard disk drive, nakabalo siya sa anti-static bug. Ang purpose ng anti-static bug para ma-protectionan yung mga sensitive component may katulad ng hard drive. So, kaya nakabalo siya sa anti-static bug. Hard disk is, ang pinili natin is Seagate 500 gig, 7,200 RPM, and SATA connector din. So, ang price range ng hard disk conforme sa capacity niya. So, ito yung pinaka-secondary storage device ng computer. So, once na nag-install kayo ng applications, ng operating system, so sa hard drive niya, ini-install. Then, ito yung typical na hard drive na nabibili, yung mechanical. Kasi may hard disk ngayon, yung SSD, much better yung performance, medyo expensive na lang. Pero yung bubuuin kasi nating setup ngayon, ano lang
yung basic setup lang or yung budget PC lang. So kaya nag-decide na 500 gig yung hard drive na nakuha ko based dun sa budget niya. Okay? Ito, memory, ganun din. Yung nabili kong memory kasi naka-3 siya eh. Naka-3 type siya kaya wala siyang box or wala siyang lagayan. So, ang memory na nabili ko is Kingston DDR3 1600. So, ito yung primary storage device ng computer nyo. Yung RAM na tinatawag, yung memory module na ginagamit natin. Actually, medyo sensitive siya. So, kailangan paghahawakan nyo siya nasa gilid. So, ito yung memory natin. Okay? Next item na nabili ko kanina is ano ba alam nito? Keyboard by A4Tech. USB ano siya? USB connector siya. Ito yung model KRS-8572. So yung binili ko, bundled na siya. Keyboard and mouse na siya. So and then yun ay tatanong, ito yung common keyboard na nakikita nyo sa computer shop. Kasi nga, matibay siya at the same time, reasonable yung price. So, unbox na natin. Yeah! Kung hindi nyo na itatanong yung tatay ko, ninja. So, dati nagpa-practice kami ng katana. So, nagpa-practice namin lagi, araw-araw. Na-samurai yung kamay ko. Biro lang. So, ito yung keyboard. So, nakabalot siya. Then, ang interface na is USB. Okay. Okay. Ito yung keyboard. Okay. So, maganda naman yung A4Tech. Same time, ayun nga. Common na ginagamit sa computer shop kasi matibay din. Then, kung hindi nyo na itatanong din typist ako. Typist na tundok system. 1, 2, 3, 1, 2, 3, enter. Sa keyboard pala, nakikita nyo yung letter F tsaka yung letter J. Wow! Base position ng finger nyo. Hindi ko ginagamit yan. Kasi nga, tundok system ako. Pero yung WPM ko, yung words per minute ko is 98. Wow! So, walang tinginan yan. So, ganun lang. And, kasama na rin yung mouse. Yung mouse niya, optical mouse. Okay? Okay? Next item na binili natin is LED monitor. LG yung brand niya. Ito yung model niya, 19M38F. Okay? So, with 1 year warranty ito. So, buksan na natin. Nasaan yung cutter to? So, again, mag-ingat kayo sa cutter. Baka makat kayo. Ako mag-iingat ako. Dalawa na nga lang yung daliri ko, di ba ako mag-iingat? Kailangan mag-ingat kayo. Okay? Ganito talaga pag mga monitor. LED monitor. Maganda yung packaging niya. So, yung brand na LG, okay din naman yung brand na LG. So, tumatagal din naman yung brand na LG. Kung gagamitin nyo lang sa bahay, sa office, sa computer shop. So, okay din naman yung LG. So, ito yung stand. Okay? Then, ito yung bracket ng stand. Tapos, yung nabili nating monitor, ang power niya, power adapter. Okay?
power adapter siya, hindi siya power cord. Yung power supply ng monitor, wala siyang power supply, nandito yung pinaka-power supply niya. Hindi katulad ng ibang monitor, yung power supply niya built-in sa loob. So, ito, power adapter. So, ang kagandahan nito, pag nasira yung power adapter, i-replace na yung power adapter. Pero pag built-in kasi yung power supply, di ba buksan pa yung monitor? Okay? So, may kasama siyang VGA, default niya. Tapos, manual, CD. So, meron siyang DVD para sa manual. So, driver. Kailangan pa ba ng driver ng monitor? Yes, oo. So, ini-install din yung driver ng monitor. So, pag kinabit natin yan, madedetect natin kung ano yung minsan, generally, nadedetect na siya sa Windows, yung monitor. At kailangan pa i-install yung driver ng monitor para ma-optimize or magamit nyo talaga yung or para makuha nyo talaga yung pinaka-quality niya or yung pinaka-color niya. So, ito yung panel. Ganda yung packaging ng LG. Okay. Ano lang siya, magaang lang siya. Dan, Aris, baka mahulog or else magbayad tayo. So ito, ganda. 18.5, 19 inches. So ito yung monitor. Yung power consumption nito, matipid. So sa likod, VGA, tapos yung power input lang. So yung monitor natin pwedeng i-mount. So na-mount siya. So pwede siyang i-mount. Okay? Yung resolution naman yan, later on na natin siya i-mention sa inyo yung mga technical specifications ng item. Okay? So, ligpit muna natin ito. Susunod na item, bumili rin tayo ng casing. Yan nga, system unit casing. Yung binili natin, ordinary lang, hindi siya yung mamahalin. With power supply na rin. Ang brand niya is Trendsonic. So nakalagay dito, the optimum solution for Intel Core i3, i5, i7 system, AMD 64-bit system. So check na natin yung nating power supply casing with power supply. Okay. Stylo siya, then naka-plastic siya. So, ito yung system unit. Simple lang, black lang. Then, okay naman yung materials na ginamit. Sakto naman. So, dito sa front panel, meron kayong drive B para sa mga DVD 5.25. Then, ito para sa 3.5. Then, meron ditong reset, power button, then dalawang USB. Meron din connector para sa microphone and speaker. Okay? So, medyo maganda naman yung quality. Hindi
typically, ayos naman. Simple lang naman siya. Kasi mura lang din naman, hindi kung i-compare nyo sa mga magagandang casing na mamahalin, branded, siyempre mas maganda yun, tsaka mas makapal yung makapal yung lata niya, quality yung lata niya. So dito sa likod, yun nga, ito yung kasama niyang power supply na 700 watts. Then kung may makikita kayo dito, meron yung pwede nyo lagyan ng chassis fan. Ang size nito 80mm. So pwede kayong bumili ng 80mm chassis fan. Tapos sa side, meron din kabitan ng chassis fan. 120mm na yung sukat ng fan kapag bibili kayo. Okay? Thumb screw, buksan nga natin. Thumb screw lang naman siya. Mahirap talagang tanggapin yung thumb screw pag wala kayong thumb. So yun, ito yung power supply niya, then may kasama siyang power cord. Ang problema pag mga ganitong mumurahing power supply, murang casing, yung kasamang power cord hindi siya heavy duty, madali siyang masira. So recommended ko na again bumili ka ng mas heavy duty na power supply para power cord para mas tumagal pa yung gamit. Then sa loob, makikita mo dito yung mga connector ng mga front panel mo. So connector para sa USB, connector para sa audio mo, then connector ng connector ng mga interface mo dito sa motherboard, like yung connector ng power LED, power switch, reset, and yung hard disk LED. Okay? So, nandito. Then, mayroon siyang plastic na nakalagay. Ang purpose nito, nandito yung mga stand. Once na stand ng casing. Once na i-mount mo na yung motherboard, lalagay mo muna yung stand. Then, either yung metal or yung plastic stand. At the same time, may mga kasama pang screw para pag maglalagay ka ng DVD and hard drive. So, may screw na yung DVD and hard drive mo. Pagdating naman sa bay, pwede ka rin maglagay dito ng hard disk. Pwede ka rin dito maglagay ng SSD. Pwede ka dito maglagay ng optical. Isang optical lang yung pwede mo ilagay. Then kung may hard drive ka ba, or kung may SSD ka, pwede mo ilagay dito sa ilalim. Hard disk and SSD. So possible din naman. Then sa cable management mo, cable organizer mo, may mga butas, so pwede mo rin naman palusutin sa likod yung mga cables mo. So yun lang yung nakikita ko dito. Okay naman siya. Generally, magagamit mo naman to. So mga ganitong case, pwede sa mga computer shop, pwede sa personal use, sa office. So casing lang naman. Nagbabari pa rin din naman ang performance ng computer sa system niya, sa mga component niya sa loob. Secondary na lang din yung casing. Siyempre, ganda rin din siya. Dapat yung power supply mo branded din. True rated power supply din yung nire-recommend ng ginagawa. Okay, na-unbox ko na lahat ng mga binili nating items. So, may hindi pa pala ako sa inyo mapapakita, guys. Yung motherboard and processor kasi hindi ko pa siya nabibili. Subukan kong ihabol yung items na yon. So dito sa video natin para makita niyo. So guys, sa susunod, abangan niyo pala kung paano natin i-assemble yung system na to, no? Kung paano i-assemble para ma-deliver na rin natin sa client ko. Then I hope nagkaroon kayo ng idea or reference nyo dun sa mga items na pinakita ko sa inyo. So, yun lang muna. So, check out nyo na lang yung next video ko para dun sa assembly ng system unit once na nakompleto na natin. Hey guys! Saglit lang bago tayo pala magpaalam, may nakalimutan ako. Kanina pala may binili kong, di ba bumili pala ako ng mga items kanina, medyo marami. So, yung supplier ko pala, parang may binigay sa aking item. So, parang discount items. So, nakalimutan
punta natin i-unbox. Sabi ko, sir, tapos na po Pasko ah. So, sabi niya, yun nga, dahil sa marami akong biniling item, so may discount daw. So, ito na yun. Buksan na natin. Excited na ako. Kung ano naman ito. So, medyo mabigat eh. Medyo mabigat. Uy! What the heck? Ano ito? Shoutout nga pala kay Vanny America. Maraming salamat sa lahat ng mga in-unbox ko. Ito yung pinaka-paborito kong regalo na natanggap. So, hanggang sa muli. Bye! Uy, yung relo ko, natanggal. Naka-duct tape lang kasi hindi kasya kapag ini-strap.